Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. So guys, nagbabalak po ba kayong bumili ng hamster or bago lang po kayo nag-aalaga ng hamster? So guys, ngayon magbibigay po ako ng mga tips sa mga baguhan po nag-aalaga ng hamster o sa mga nagbabalak po na bumili ng hamster or mag-adapt. So guys, ito po nakikita nyo ngayon. Ito po yung teddy hamster. Kauri din po siya ng Syrian hamster. Yung pagkakaiban po nito sa golden hamster is mahahaba po guys yung balahibo niya. So guys, kung bibili po kayo ng hamster or nagbabalak kayong bumili, mamimili po kayo kung dwarf kagaya nito or yung teddy or yung golden hamster. Ang teddy at saka golden hamster guys, parehas lang po yun. Ang pagkakaiba lang po nila is mahaba yung balahibo pero iisa lang po yung behavior nila. So guys, ako mas preferred ko guys sa mga beginners na bumili ng golden hamster kasi mas mababait po si sila kaysa dito sa dwarf guys. Ang dwarf female po guys is medyo matapang, nangangagat po siya pag nagbubuntis or may mood talaga po sila na nangangagat po pag hinahawakan. Unlike po sa Syrian na mas mabait po sila guys, mas friendly po sila. So yun guys, advice ko sa pagpipili po kayo ng alagaan na hamster. So sa mga cages naman po guys, marami po kayong pagpipilihan kagaya po nito, magaganda po sila guys. Pero guys, mas preferred ko guys yung aquarium kasi mas para sa mas madali siyang linisin, mas madali siyang lagyan ng mga toys, ng mga kung anumang abubot na ilalagay nyo sa loob. Unlike po sa ganito guys, medyo mahirap po siyang lagyan guys, and then mas madali siyang pasukin ng mga insekto kagaya ng mga ipis, langgam, langaw, lamok, ganun guys. So ako guys, mas inaano ko na ina-advise na ano na lang po, aquarium. Para sa akin po kasi mas maalwan. Pero nasa sa inyo na rin po yun guys kung anong mas gusto nyo. Yun lang po sa sinasabi ko yung experience ko guys. Dahil mas gusto ko yung aquarium kasi nga madali ko silang ma-monitor, madali ko lagyan ng toy, madali ko silang hawakan, madali ko silang makuha, ganun. Mas madali siyang linisin. So nasa sa inyo naman po yun guys. Kung sa tingin niyo kung saan kayo mas madaling gamitin or maalwan gamitin. So sa pagbibili naman po guys ng hamster, huwag po kayo bumili ng paired or isang pares po sa isang pet shop. Malaki po kasi yung possibility na magkakapatid po your sibling. So mas ina-advise ko po guys na isa lang po muna, kung male or female lang muna. So yun guys. Guys, kung pet-pet lang yung gusto nyo sa hamster, huwag kayong bumili ng pet guys kasi mas mabilis po silang dumami. Pinakamababa pong anak ng hamster is 5 or 4, ganun guys. Hindi sila nananganak ng 2 or 1 lang. Marami po talaga. Mabilis po sila dumami. Kaya mas ina-advise ko guys na isa lang yung bilhin nyo para hindi po sila dumami kasi kailangan nyo po ng maraming cages. Kapag dumami na po sila, kailangan nyo po sila ihiwa-hiwalay. Tsaka mahaba naman po yung buhay ng hamster guys. Umabot po siya ng 6 years kapag maganda po yung pag-aalaga at pagpapakain nyo po sa kanila. Sa wild po, umabot lang ng 3 years, ganun guys, 2 years. Kasi sa wild po sila, wala pong nag-aalaga. So, guys, yun lang guys yung pinapayo ko sa inyo. Isa lang po muna yung bilhin nyo. And then, sa pagpapakain naman po guys, marami po tayong pwedeng ipakain sa kanila, hindi kailangan gumastos. So, sa paghahawak naman po guys, kailangan po laging alalay po tayo kasi mabilis po sila umilos, tumakbo ngayon guys. So, lagi niyo po silang hahawak-hawakan, hindi masimasin ngayon guys. Ito pong teddy po guys, lagi ko po hinahawakan kaya sanay na sanay po siya guys. So, may dalawang hawak po ako para sa kanila na ina-advise para po safe po kayo, hindi po kayo makakagat sa mga baguhan po. Sa mga baguhan, huwag po kayo hahawak agad ng komportable. Ganito po, sa liig po yan. Ganyan po guys. Okay lang po yan guys. Yan po yung pinaka-safe na paghahawak sa hamster guys. Yung parang nabibilin. Pero huwag po matagal para hindi po sila mangalay. Yan, dapat kailangan po guys yan dalawang kamay. Nakaalalay po lagi yung isang kamay para po hindi sila mahulog. Kasi po, malikot po sila yan. Napupumiglas po talaga yan sila. Normal lang po sa kanila yung ganyan pumupiniglas. So guys, yung pinaka-safe na hawak po sa mga beginner, yun po yung gawin nyo kasi hindi po biro makagat ng hamster. Kagaya itong Syrian ko guys, mahahaba po guys yung ngipin niya sa baba. So kung pag hindi po sanay silang hinahawakan, yun guys, nangangagat po talaga sila kung padakma yung hawak nyo. So halimbawa nakawala sila guys, o kukuhanin nyo sila sa cage, dun po sa liig guys ang hawak guys. Then ilapag nyo sila ng dahan-dahan.
So, in-advise ko rin guys na lagi niyo po silang, kumbaga, makikipag-bonding po kayo sa kanila. Kagaya ng ginagawa ko. Lagi silang masimasin, yun, makipag-bonding po. Kasi, lagyan nyo sila ng pagkain, parang sinusubuan guys yun. Para madali kanilang ma-recognize na ikaw yung nagmamayari sa kanila, ikaw yung amo nila. So, guys, sa pagkain naman guys, yan, pellet po guys. Kahit, alternate po guys, pellet, prutas, yung gulay. Hindi naman po kailangan gumastos ng malaki guys pagka nag-aalaga ng hamster. Mga mura lang po yung pagkain nila. So, favorite po nila yung sunflower seeds guys. Kahit everyday po guys, okay lang po yun. Marami rin po guys na pagkain na bawal po sa kanila guys yung nadudulot sa kanila ng pagkakasakit nila or nagiging poisonous para sa kanila. So, mamimili po kayo ng pagkain na papwede lang po sa kanila. May video po ako guys sa mga pagkain sa kanila. Baka po makatulong sa inyo. Paki-watch na lang po yung iba kong videos. So guys, kung mayroon po ako mga hindi nabanggit dito na mga kailangan yung malaman, paki-comment na lang po guys. And then, ready po akong magbigay sa inyo ng yung kaya ko lang masasagot na advice or tips na iba pang hindi ko nababanggit dito sa videos ko guys. So ito guys yung aking teddy. Kung mapapansin nyo guys ang haba ng balahibong, haba pa po yan guys. Sinusuklay-suklayin ko na lang po ito guys kapag sa ano po, sa cage po siya guys. Kasi yung balahibong niya kinakapitan po ng kusot. Yung tawag po dun sa mga kahoy-kahoy na maninipis po guys sa beadings po is kusot po yan sa atin guys. Yan guys. Ito yung haba. Para siyang kung sa mga lahi ng aso, sitsu. Yan guys. Mababait po sila guys yung Syrian compared po sa dwarf. Mas malakas po guys kumain ang Syrian kaysa sa dwarf. Kumbaga po eh mas tipid po sa pagkain yung dwarf kaysa sa Syrian. Kasi mas medyo malaki-laki nga po yung Syrian compared po sa dwarf. Kasi ang dwarf po maliliit lang. Kumbaga maliit lang yung nakukonsume nilang pagkain. So matipid po sila sa pagkain. Pero nasa sa inyo lang yun guys. Advice lang po yun sa akin na kung anong pipiliin yung na type ng hamster, kung Syrian ba or dwarf. For kung gusto nyo naman yung dwarf, napapaamo naman po sila guys. Kagaya rin po yan ng ibang hayop na kaya nyo rin po silang mapaamo. So, ganun lang guys. Pero sa mga beginner guys, mas ano ko, ina-advise yung Syrian kasi nga po mas mababait sila. Para lang po yan, safe kayo guys na hindi kayo matroma pag nakagat. Guys, pag nakagat kayo ng mga animals, nakakatroma din guys. Kumbaga madadala kayong mag-alaga kasi nangangagat nga po. So, advice ko lang po yung guys na mas pipiliin nyo yung Syrian na first nyo bibilihin kaysa sa dwarf. Kasi ang dwarf po, matipid nga lang po siya sa pag-aalaga. Yun, kasi sa pagkain po pala. So guys, marami pong nagtatanong kung mabaho daw po ba yung hamster. Yung hamster po guys, hindi po siya mabaho guys. Wala po akong naamoy na mabaho sa katawan po nila guys. Mapanghi po yung ihi po nila guys pag naipon-ipon na po sa kulungan o sa cage nila guys. So, importante po guys yung tinatawag na beadings na kusot guys. Kasi yun yung nag-absorb ng ihi nila para po malisan yung panghi. At saka kailangan din po guys, masipag po kayo maglinis ng kulungan po nila guys. Isa rin po yung sa reason guys na ina-advise ko sa mga beginner na isa lang po bibili na hamster para po hindi kayo mahirapan maglinis or hindi bumaho yung kulungan pumanghi, ganun guys. Kapag naman guys yung hamster nyo nanganganak na, isusulat nyo guys kung ilan yung anak nila, kung kailan sila nangatak para alam nyo po guys kung ilang taon na yung anak nila, namumonitor nyo yung age nila guys. So, lahat po guys ng mga pets ko, kagaya ng aso, sinusulat po yun guys kung kailan sila nanganak para alam ko yung age nila guys, hindi ko nakakalimutan. So, yun guys, maraming salamat po sa support nyo at sa panonood guys. Happy New Year po at maraming salamat po sa inyo at keep watching po guys sa mga videos ko. God bless you all!